Hoy Frank, guys. Hindi yan free taste guys, ha? Oh, nabus ata ni Frank yan din. Oh. Pag may nakita. Puno pa yan. Ayun isa. Ang salarin. Hi guys! Good morning with Francine here. Guys, nag-red lipstick ako. Mag-makeup ako para sa isang video. Kaso, nagising ito. Kaya, mommy duty muna tayo. Zaman, suko na kay ka ni mama. Imong diday, wala pa na human. Sige, ang zaman. Galit na. Oh, galit na. Ano? Unsa man na? Si mama, tanaw-tanaw YouTube si mama? Ha? Nya ang dede, wala pa nabugnaw? Yung dede niya guys, palamig ko pa kasi ang init ng natimpla ko. Yun, galit na ang baby namin. Galit na? Ha? Oh. YouTube pa more, mama. YouTube pa more. So, hi guys. Ayun. Natapos ko nang mapadede si Francine. Finally, guys. At ayun na siya. Ayun ang baby girl namin. Say hi. Hi. Say hi. Say hi. Good mood na yan. Can mama vlog now? Can mama do a video now? Sit down video. Yeah? Say hi. Hi guys. Ayun na. Yeah. Are you bored? Yeah. Are you bored? Yeah. Or sleepy? You're sleepy? Are you sleepy? Yeah. Are you sleepy? Are you sleepy? You are sleepy. But you have hiccups? Come on, Come, mama will carry you. Hi po. Hi. Ba. Is mama beautiful? What that? Ba. Na. So, ayun na guys. Magsi-sit down video na ako. Kasi gagawa ako ng isang video about sa how we got married in Philippines. So, ayun. Pero pinapatulog ko pa. Pinapatahan ko pa si Francine kasi pag nagdede siya, yun nga nangyari. Ang dede mainit pa. Parang na siya, na high blood. Tsaka ngayon, pag nilagay ko siya sa activity thing niya, ang tingin niya sa akin parang ganyan. Ang talas ng tingin niya sa akin. Siguro sabi niya, lalagay na naman ako sa activity. Kasi gustong-gusto niya yung mga nasa mga laruan doon na nakasabit. Yun. So, ayun guys. Anyway, it's now already almost 1 p.m. So, around 1:30 p.m. dadating na yun si Ella namin. So, hindi na ako mag-isa. So, si Francine lang ngayon at ako. At yung husband ko naman dadating mamaya mga 5 p.m. So, ayun guys, balikan ko kayo maya-maya guys. Hi guys! Nandito kami sa bahay. Pupunta kami sa Garat. Sa Aldi. Sa Aldi. Yeah. Nandun si Frank. Kikitain namin sa Garat. Mag-grocery lang kami guys kasi pag Sunday dito walang store. Kaya ayun, ready na si Francine, si Ella namin.
Balikan kayo maya, guys. Yeah? Yeah, say hi. Say hi. Hi. Oh. Oh, she wants to go. Bye-bye. Papunta na kami ng garat, guys. To si Frank. Yun si Francine, oh. Yun, si Ella nandun na nag-una. Kasi isa, guys, tumakbo na papunta sa park. Kasi sa isang park puno, nahihiya siya. Yahoo! Ayan ako lumaya igang. Ganito yung mga houses dito, guys. Oh, banda sa amin. Ganyan. Buildings. Andito na kami, guys, pero si Frank umuwi siya. Nag-bicycle. Kasi akala niya wala kami. Ayun, oh. Ayun. Ayun ang buang, oh. Dami. Lay, tanaw, lay. Coins. Sa coins. For Christmas. For Christmas na. Subway. Ano. Dito nang muraan ka ron, di? No. Mura lang ng mga chocolate. Hoy, Frank. Guys. Hindi yan free taste, guys, ha? Oh, nabis ata ni Frank yan din. Pag may nakita. Puno pa yan. Ayun, isa. Ang salarin. €1 na lang. Corona extra. It wasn't me. Is that you? Buang. Ayan. Iinom ang Liko. Hey guys, joke lang. Basi mo to mo ha. I-report ka sa pulisan. So, hi guys. Hi guys, nandito kami sa park ngayon. Naantay ko ang dalawa kasi naglalaro yung dalawa dito. Ayun sila dun, oh. Buong. Ito ara si Frank lang na po.